nagtatawag-tawag sa atin to, no? So yun ang asap sa inyo mga Aji. Pakita ko lang sa inyo yung gagamba natin ngayon kasi mapansin ko yung may mga subscriber ako na nagbabanggit sa akin. May mga laban na daw sila ng gagamba ngayon. So, malapit lang dito yun, no? Kaya nagkukondisyon na rin ako ng mga gagamba. So habang nagsasalita ako, siguro pakita ko sa inyo yung ibang clip ng kinukondisyon natin na gagamba sa pinapaarawan na natin. Tapos yung mga paarawan natin. Yan yung abangan nyo mamaya. Ito, ang gaganda na ito. Sa mga bata dyan, yan o. Ito yung magaganda o. Pang mga bata. Tapos ito, kabila bibit. Yan sa kabila. Yan. No, yan. Sa mga pambata. Yan. Tapos ito. One week lang ata yan. Ito din, ito, medyo matagal na to, 2 weeks na ata to yun. Mazum ba yan, baby? Kaya naman sa kabili ng kuryente. Ayan, 2 weeks na yan dyan, medyo lumaki na. Pero may mas matagal pa dyan, kasi ito, tiyan nyo. Medyo makilaki na rin yung tanim namin. So medyo may mas matagal pa dyan. Kung yan 2 weeks, meron dito mag 1 month na mahigit. So pakita ko sa inyo bakit 1 month na mahigit na. So 1 month na mahigit to. Kaya mga baby, kung kuha din yung kable na kuryente. Ayan o. Ayan, sige, so mga baby. So yan, mag 1 month na mahigit yan. So ito mga Dio. Yan, 1 month na mahigit itong gagamba na yan. Ayan, so. Kaya ilang na ito. Tapos may katabi siya. Katabi siya yan. Lumaki-laki na lang dito yan, mga inchikit-chikit gagamba. So ito mga Aji, maliit lang to, no? Small lang yan. Yan siya tsura nyo. Yan. Nakailang itlog na rin yan, nakatatlo na. Yan yung huling itlog niya ata. Tapos may dyan, marami siyang itlog dyan, nakadalawa siya dito. Tapos may isa siya dyan. Ito yung mga pandabor naman natin nagagamba, no? Dito. So payaran muna baby. Kasi pinakawalan ko na sila muna. Ito muna baby, hanapin natin sila, no? 6 to, 6 nagagamba. Iyan yung isa. Yan. So nagkukondisyon na tayo, no? Yan yung isa. Ito yung maganda. Ito yung mahaba. Parang OS, good size yung labanan niya. Yan siya. Ito yung maganda na mahaba. Mahaba, kitang-kita na naman gaano kahaba. Yan. Yan lang niya. Ito yung isa pa. Ito yung isa. What is this? No. Kunin naman natin. What is this po? Ito po. Oh no. What is that? Oh no. Oh no. Wow. Mabagal kasi ikaw eh. Bagal ka, naubusan ka ng gamba. Oh no. Oh no, mabagal kasi ikaw eh. Oh no, wala na. Ito po. Look mo to. What is that? No. What is that? Sinigang. Sinigang. Ano sinigang? Wala na. No more. Ito pa. Wala, mahina ikaw eh. Oh no, what is this? Meron. Sinigang. Ito, ano to? Ito, what is that? No, what is that? Ito. Lo, look mo. May buhok na kaya? Ay, hindi na.
Di na pala. Semi-kalbo na lang. Oh, yung maganda pa. Mapin siya ganito. Minsan nga nakakita siya dyan isa. Napilit niya kunin. Lolo, where? Ala, look mo yung... look mo yung ano na web, oh. Spider web versus spider web. Ina. Ito, spider web, oh. Ala, look mo. Ala, what is that? Ala, where's the spider? Hanapin mo. Ala, spider web yan. Ala, mag-bite yung spider dyan. Laka. Ala, mag-bite yung spider dyan. Lo. Dali natin to sa lugar ng mga nagtatawag-tawag sa atin to, no? Ay! Andiyan na pala! Hindi ko nakita! Pero grabe yung maliit, kumagat din yung maliit. Wisit na mata. Grabe po to. Sinubok lang natin, no? Sinubok lang, tinesting lang. Pero baka maagat pa yung maliit. Yung maliit yung unang kumagat, ha? Pumalag yung maliit. Apo, wala. Kasi nag-ano ng tao. Malabo pa rin? Okay naman na. Kaya hindi ko nakunan yung kanina. Kala ko nasa baba pa. Talaga tingin ko si baby. Hindi ko nakita! Ano mo kukunin mo dyan? Ano kukunin mo sa bulsa ni Kuya mo? Bibili ka dito. Tingnan mo si Ethan, napasok na naman siya. Ito yung magandang gagamba, no? Huwag natin papakain sa kanya to. Tinesting na natin, tinespite lang. Yan, medyo quality yan. Maganda-ganda siguro yan. Malakas na mabilis, so subukan natin to, no? So, yun lang mga Ajino, sinubok na natin yung gagamba. Kasi medyo kinukondisyon ko na to. Yung mga nandito na gagamba, medyo kinukondisyon na natin kasi bibisita tayo, no? So, yun lang. Abangan nyo lang mga next video natin. Maraming salamat sa inyo and God bless.